So ito guys, no, order ako sa Shopee ng router. So gagamitin ko dito sa vendo wifi. So yun yung ano ko, hotel ako. So yan, boxing natin to. Hindi pala. So pupunta ako dun sa vendo, no, sa pisonet ko. So ngayon pupunta ako dito. So ito na, hanggang lang niya. So kung ito yung band paper, yun yung band paper, ganito siya kalaki. Oh. Yan. Okay. A4 yun. So ito na. Version 2 nga. Okay. Hindi ko na ba yung laptop ko. Magaling yun. Yan, give me a shot. Okay. So, setup ko to. So, wala ako ng laptop. So, yun ang ano. So, admin. Sign. Never. So, ito na siya. So, gagawin ko lang to. Tapos, balik ako kayo na. So, ito yung mga makikita rito, no, sa panel niya. Yan, ganyan. May client na daw, tatlo. View list. Cellphone ko. Desktop. Okay. Ano pa makikita rito? Close. AI mesh, wala pa. Test. Traffic. Yan pala, oh. Okay. So, yan na, no. Pwede mo rin palitan SSID niya. So, yan. Nice. Very good. So, ang gagawin ko, itong pisonet, apat. So, dati kasi, yung PLDT, rekta rito. Nakarekta rito. Tapos, apat na pisonet, isang vendo wifi. So, ngayon ang gagawin ko, itong PLDT, rekta ko na dito. Tapos, yung vendo wifi sa LAN 1. Tapos, yung isang switch para sa apat na pisonet, dito na din. Tapos, tingnan natin kung ano mangyayari. Wala namang lag na sa ML pag naglalaro sila. Kasi nga, ako yung nag-upgrade dati. Kung natatandaan nyo. Yan, lalagay ko sa description yung video ko, no, nung in-upgrade ko yung vendo wifi ko. Antenna, tsaka yung USB to LAN. So, guys, setup ko lang to, no. Bye. Pupuntahan ko yung Asus, no. Okay. Yan siya, diba? Sa loob nito. Hindi yung vendo. So, nandito siya. So, ayan na nga guys, no. Pagana ko na yung router. So, let's do this.
So, yun siya. Yung tatlo, nakakabit sa switch hub. Yung isa, sa piso wifi. Ito. Tapos dalawang PC. Tapos PLDT. So, yan lang guys. Success. So, yun lang guys, no? Kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na kayo. Thank you. Bye. Legit na ito, legit. Akong no? Nag-try akong pagsabay-sabayin. So, ito yung niya, speed test niya. Ito yung pinakahuli, kaya medyo mataas. Okay. Ito yung mga una ko napindot, pangalawa, pangatlo, pang-apat, pang-lima. So, yun. Magsabay-sabay sila. Pwede pa? Kaya pa? Ay, so mamaya, papakita ko sa inyo kung gaano kalayo yun. Abot niyan. Ayan, nandito ako sa computer shop pa. Sarado pinto. So, tingnan natin mamaya. Sarado bintana. So, punta ako dun sa vendo. Bye. So, ngayon guys, nandito ako sa vendo, no? So, yun yung vendo ko. Yung Asus. Nandun. Nandiyan din. Diyan. Tapos sa baba niyan. Nandiyan yung Asus. So, ayun siya. Nakikita po rin yung wifi niya. Diba nakita niyo naman yung computer shop. Sarado siya. So, ito siya. Ayan. Pinalitan ko ng pangalan. Click tayo rito. Connected guys. Diba? Ang lakas ng Asus na yon, yung version 2. Siguro kahit yung version 1 malakas pa din. Try natin mag-speed test. Okay. So guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa akin, no, subscribe na po kayo, no. Yun na. Go. Okay, legit. So, ulit. So, ayan po. Ito yung vendo ko, no. Ito yung Asus. Nandun. Natin kung meron pa dito. Tawid kalsada. Meron pa rin. Let's go. So, yun lang. Thank you guys, no. Ayan siya. Okay. Kanya sarado yung kanina. So, thank you guys, no. Hindi pa kayo nakasubscribe. Subscribe na po kayo, no. Thank you. Bye. Legit na to.